What's up mga boss madam? I-surprise natin si mother. Alright. So before that, magkadto kami sa isang surprise ni mother. Kumain kami muna dito sa Scarborough Seafoods kasi ito talaga yung paborito ng anak ko, no? So hindi mo talaga madi-deny na ito palagi yung sinasuggest niya. Tuwing na kakain kami sa labas sa seafoods. Kasi yung paborito ito is yung shrimp. Ayan. So, may nakita kaming Land Cruiser doon. No? Ay, baka naman. Joke lang. Low of attraction, kumbaga. Baka na next year may Land Cruiser na si Sarge. Alright. Ito na. Dito sa may Scarborough Palapala. Yan. Ito doon, no? Nagpapatol-patol pa siya. So, maraming variety dito na seafoods. At saka, meron din sila mga meat product. Pero especially yung kain namin dito. Siyempre, seafoods lahat. Shrimp. Yan. So, matik na yan. Buttered shrimp. Ito naman. Yan, chili crab matik. Okay. Luto lang natin yan. At nandito kami sa loob. So, serve na yung ating shrimp. Then, serve na rin dito tinulang gingaw. Yan. Tinulang kamatis lang kasi yung palaging in-order namin dito. Gingaw, yun ang paborito namin isda dito na tinulang. Ito na yung ating stuffed squid. Isa lang kasi in-order dito kasi ako naman minsan kumakain yan. At nandito na rin ang ating spicy crab or chili crab. Ginasagad pa natin. Ating squid. Okay. Yung iba, hindi ko na nabidyoan kasi sobrang gutom na kami. O ako lang nabidyoan ko sa kasi Junakis. And then si Madam. Si Mama, hindi ko na nabidyoan kasi yung kamay ko, masarsa na. Okay, nandito kami doon sa may malaking mall, no? Sa Ayala. Huwag ko lang siya i-mention. Kung Ayala Mall to. Yan. Nanood kami ng sine, so bibili kami ng ticket dito muna. Yan. So, sumasayaw pa siya. Junakis. Hindi ko malabas sa kanyang dance series. Okay, matapos ng ticket niyan, surprise natin si Mother dito. Kasi, yung konting hiling niya na naman sa amin na magkaroon siya ng banggol. So, ito pinaghirapan namin to. Siyempre naman to, may konti tayong ipon. Sa kasi madami konting ipon din. So, bigay natin sa kanya. Hindi niya alam talaga dito na bibigyan siya namin ng banggol. Yung alam na niya lang dito kasi mag-inquire lang muna kasi nahihiya na sa amin. No, na maghingi-hingi ng bagay kasi last time na hospital siya. So, maraming gastos din. So, sabi ko, try natin ng best natin para, kasi matanda na yan si Mama. So, yan, basta matatanda na pagmahal natin, pakita nila magmahal natin, no? Yan, no? Diba? Yan talaga, alam yan na nandyan siya, na kibot nga siya. Ayan ang bangles ni Mother, yan. Yan, mahalin natin talaga yung ating Mother, no? Yan. Di naman niya maghihingi sa atin kung di naman natin kaya bayaran. Diba? Bukas na siguro kung ano na siya siguro, kung gahaman na siya masyado na Mother. So, hindi naman si Mother gahaman talaga. Naglalambing-lambing na yan sa amin. O, kita mo dyan, nasuot na yung bangles, o. Uwi na yan. So, sagin ko naman siya ulit yan. So, pagkatapos niyan, picture. Yan, kita mo yung ngiti na hindi plastic. O, tingnan mo yung sobrang ngiti na yan ni Mama. Woohoo!